pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Eye for an eye po tayo. Pag-usapan po natin po ang kalagayan po ng ating agricultural industry. At kasama po natin sa linya ang chairman po at tumatayong founder din po ng Abono Party List at saka ng ating pong SINAG. Si Engineer Rosendo So. Pabati mo na po natin. Magandang umaga, Engineer Rosendo. Yeah, Idol Mark, magandang umaga sila. Opo. Sir, tuloy na po ako dito po sa ating pong usapin po ng agrikultura. Alam naman po natin, mga nagdaang bagyo, talagang apektado po ito pong ating pong agricultural industry po. Gaano po kalala ito pong epekto po ng mga nagdaang bagyo, sir, particularly in our region, Ilocos? Yeah, compare sa other area naman, itong damage dito sa atin is yung rice crop, no? Dito sa Region 1, ang medyo tinamaan talaga is Ilocos Norte, Ilocos Sur. Compared doon sa area ng yung damage na pwede natin masabi. Yung sa Region 2, ang medyo na damage din is ito Cagayan Valley, no? Yun ang problema dun sa mga area ng Region 2. Yung dito sa Region 3, so far mas konti yung damage compared dito sa Region 1, 2. Yung rice producing area. Opo. So ito po ba is talagang makakaapekto direkta, Sir Sendong, dito sa ating pong mga presyuhan po sa merkado? So far, siguro yung sa merkado, kung nakita natin yung vegetable ang talagang malaking problema na malaking increase yung presyo, no? Yung sa rice kasi, yung palay naman, ang problema is kung ito is nabasa, siyempre yung quality ng produce medyo bagsak talaga, and yung quality rin hindi masyadong maganda. So ang problema is babagsak yung presyo naman, no? Yung sa palay. Pero yung regular yung ordinary na area na hindi naman tinamaan, ganun pa rin yung presyo, no? Yung pagbili ng mga traders sa kanila is around sa 20 farm gate. Yung dry is nasa 21, 22, yung basa nasa 18 pesos. Pero yung mga damage na baha or nabasa, nagre-range kasi ng 14 to 16 pesos lang. Apo, with that farm gate price, engineer, ito po ba is a good price kung kayo po ang tatanungin po bilang isang nasa agricultural industry? Medyo mahirap, no, dahil ang break even na nakikita natin nasa 16 pesos. So hindi talaga kikita ang ating mga magsasaka kung yun ang presyo na binibili sa kanila talaga. So hirap talaga. Opo. May mga nakikita po kami dito sa Dagupan City, as low as 38 pesos po na presyuhan po ng bigas, or meron pa 37, 38, naglalaro po dito ng mga presyo po ng bigas, sir. Ito po ba is a good, na po ba ito? Good pricing na po ba itong matatawag natin na may makikita tayong ganitong kababang presyuhan po ngayon sa merkado? Yeah, yung presyo na 38 pesos is yung regular meal na in-expect natin
na dahil yung presyo ng palay, no, from 26 to 27 pesos, bumaba ng mga 21, 22. So ang tingin naman natin yung presyo ng regular meal locally is mabagsak talaga ng 38 to 40 pesos. Yung well meal dapat sa 43, no? 42 to 45 pesos. Okay po. Pero asahan po ba natin may mga paggalaw pa po sa mga susunod na buwan, particularly dito sa usapin po ng bigas, Sir Sendong? Yeah, yung local rice, nakita natin malaking factor yung pagtulong dun sa pagbaba ng presyo. So ang problema natin is imported rice, no? Ang malaking volume na pumasok hindi nakatulong dun sa pagbaba ng presyo. Inasahan pa rin natin yung local produce natin bago bumaba yung presyo. With the damages po dito po sa agrikultura po, particularly in rice, dito naman po sa Pangasinan na mukhang hindi naman po ganun ka lala. Pero all in all po, ang damage po dito po talaga sa agrikultura combined with the infrastructure, talagang pumapalo po nearly to 900 million pesos. Ano po ang mga hinaing po ngayon na naririnig po ninyo sa mga ilang mga samahan din po, sa inyong samahan po na mga miyembro po ng SINAG na kailangan tulong po, agarang tulong po mula po sa gobyerno? Kasi ito na naman, here comes again, may panibagong bagyo na naman po na papasok and mukhang tutumbukin po itong ating pong probinsya kung hindi magbabago ng direksyon. Yeah, of course, yung crop insurance, no, yung sa rice sector, kasi Opo. may binigay ang ating government dun sa crop insurance. So dapat pagka ibibigay yun, dapat mas maaga, no, yung delayed kasi ng payment. Yun ang problema na magsasaka isa yan. And of course, yung damage na pwedeng mag-interfere ang Department of Agriculture, kailangan pumasok itong pagtulong sa ating mga magsasaka. Yung seed subsidy naman, yung mga fertilizer subsidy, tuloy-tuloy pa naman ng binibigay ng ating government. Pero siyempre, yung immediate na kailangan nila is yung bigay ng crop insurance. Siguro yun ang kailangan natin tutukan kung gaano kabilis ang bigay ng itong crop insurance sa ating mga magsasaka. Opo. Pero dito po sa actually gusto rin kamustahin po yung pong petition po ninyo sa Korte Suprema patungkol po pa rin po dito sa usapin po ng taripa na ibinaba po sa 15%. Kamusta na po itong usad po ng ng petition po ninyo sa SINAG, sir? Yeah, we hope mag-decision ng Supreme Court dahil nakita naman natin for the past month hindi nakatulong yung pagbaba ng price, no, doon sa yung sa pagbaba ng taripa. Nung bubaba lang ng presyo is yung local harvest natin nag-start. So hindi nakatulong talaga yung pagbaba ng taripa doon sa presyo ng pagbabasa ng bigas, no. So dapat talaga mag-decision ng Supreme Court para at least malaman natin ibalik yung taripa sa 35%. Okay. At anyway, mapunta lang po ako sa mga poultry products. Malaki po bang epekto ito pong magsapresyuhan po sakaling magtuloy-tuloy po itong ban sa pag-import ng mga manok galing po ng Austria at saka ng Japan dahil po sa influenza o yung bird flu, sir? Yung avian influenza. Yeah, in the long run kasi kung matamaan ang industriya ng chicken, mas malala mangyayari, no? Dahil ang chicken almost
85 to 90% is locally produced. So, yung nakikita natin na 10 to 12% na pinoproblema natin mas malala kung matamaan tayo ng bird flu, no? So dapat bantayan ito is yung other area naman na nagpo-produce is almost kung i-compare natin dun sa importation, no? Yung total pagpasok natin ng manok hindi naman galing dun sa dalawang bansa na nabanggit. Okay. Pero dito po sa bansa po natin na particularly dito sa Luzon, may mga binabantayan po ba ng mga areas po na pwedeng or pinapaban po na kasi if I remember right, 2 months ago parang sa may bandang Southern Luzon, Sir Sendong, kung hindi po ako nagkakamali, ay may mga binan din po ang Pangasinan importing poultry products po doon, particularly ito pong mga manok. Yeah, ang problema ng Southern Luzon ngayon is of course yung pag-transport going Visaya, Mindanao, no? So malaking problema nila dahil yung nangyari na bagyo doon sa lugar nila, lalo na yung area ng Mindoro, Batangas, and itong Region 5, no? Pwede natin Region 4 and Region 5 na nakikita natin. So yung pagbaba ng presyo ng itlog, no, dito sa atin area ng northern part ng Luzon is dahil yung southern part hindi makadala dun sa Visaya, Mindanao, no? Yung distraction ng transport, so dinadala dito sa Luzon. Pero pag ang nakikita natin is yung normal flow kung bumalik, no? Ibig sabihin yung area ng Southern Luzon kung i-distribute sa Visaya, Mindanao, baka sisipa ulit yung presyo ng egg yung nakikita natin, no? Opo. Yung sa chicken din ngayon bumagsak ang presyo ng farm gate, pero sa tingin naman natin babalik din kung mag-normalize yung distribution from Southern Luzon to Visaya, Mindanao. Opo, sa inyo po bang pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap po sa mga poultry producers po natin po, sapat naman po ba itong ating pong supply ng karne ng baboy, karne ng manok at saka ng itlog? Kasi parang part na ito ng ating mga almusal, buhay natin ito na rin parang affordable, Sir Sendong. Yeah, so far yung sa meat naman nakikita natin ang problema lang is yung baboy, no, na malaking increase ng importation dahil doon sa damage ng ASF dito sa ating bansa. Yes po, oo. Yun, medyo malaking datos na napinsala, no? So, yun, nakita natin from almost 500,000 million metric tons na million kilos na pumapasok, lumaki yung pagpasok ng almost 200 ang in-estimate natin na madadagdagan, no, yung pagpasok ng karne ng baboy. So, yun ang nakikita natin. So, pero yung other like chicken naman, hindi dapat malaki ang increase ng dapat na inaangkat natin sa ating bansa. Opo. Dito sa Dagupan, parang naglalaro sa 180 to 190 yung presyuhan po ng manok ngayon, tapos 340 to 360 po yung karne po ng baboy.
Pero inaasahan pa po ba natin po ito? Gagalaw pa ito habang papalapit po itong holiday season na Sir Sendong? So far, yung tingin naman natin, yung presyo dapat hindi na masyadong sumipa, no? Dahil Apo. ang problema natin is yung farm gate malayo dun sa presyo ng retail, no? May nakikita tayong farm gate na 20 pesos na lang. So dapat yung presyo ng retail ang inaasahan natin nasa 150 to 160 pero nasa 180 pa rin ang presyo ng chicken. Yun ang nakikita natin. Yung sa pork naman, ang live weight ngayon is nasa 170 to 180. So dapat ang retail nasa 280 to 290 pesos dapat. Okay. Maraming salamat po, Sir Rosendo So, sa inyo pong early morning, pag-take po ng early call po namin. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat at magandang umaga. Engineer Rosendo So, ang chairman po ng SINAG. Ayan po, nakapanayan po natin po. Magandang umaga po sa inyo. Anyway, yun po, idol, no? Talagang binabantayan, tinitignan po natin po dito.